Magandang araw po sa lahat. Welcome to my YouTube channel. Gagawin po natin ngayon, magpapalit tayo ng split kasi ayaw nang kumapit yung kanyang preno dito sa likuran. Babaklasin ko lang muna to. At kung gusto nyo magpaayos sa akin personal, pwede nyo akong puntahan sa Motor Meat Company o pwede nyo akong tawagan sa cellphone number na 0965-3965-620. At kung meron kayong katanungan, pwede kayong mag-comment down below sa comment section para masagot natin yung mga katanungan ninyo. At sana huwag kalimutan na mag-like, share and subscribe. Malaking tulong na po yan sa akin na isang small content creator. At sana po panoorin nyo itong video hanggang sa matapos kasi mamaya susubukan natin pagkatapos nating ayusin. Ngayon simulan na natin. Baklasin ko lang muna to lahat.
Oo. Sige, boss. Boy, bak na. Pilit tayo. Hindi maroon tayo, pilit kayo. Pilit. Ay. Tira. Pilit kayo. Sige, tawagin ko ito. Ako tama, ikaw tira. Ikaw tira, Dre.